Maraming tanong, paano ba ito? May pag-alinlangan, may pagdududa. Kailangan lang tuklasin ano ba ang kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa ay naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo. Nagdadalawang isip, nanginginig, tumutulo ang luha, nagagalit. Gusto ko na lamang pumikit, pipilitin kong kumapit. Pangangamba ko'y mawawalan na, nararamdaman ng panibagong pag-asa. Ito na ang simula, bahagari nakikita na. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa ay naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo, kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa ay naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo. Ngumiti ka lang, bagong pag-asa ay naghihintay. Huwag kang matakot, kaya mo, kaya mo, kaya mo. Ipikit ang iyong mga matang, maniwalang kaya mo. Haharapin, lalaban, walang susuko. Makakarating hanggang dulo. Maraming tanong, paano ba ito? May pag-alinlangan, may pagdududa. Kailangan lang tuklasin ano ba ang And we are live once again. Isang magandang gabi para sa lahat ng mga nanonood, lalo-lalo na sa ating mga Team Pavlov babies. Good evening po sa lahat at kamusta po ang inyong gabi? Kamusta rin po ang inyong mga Valentine's Day? Sana po ay na-empower kayo para po meron kayong energy na naman para sa isang gabi na naman ng discussion sa ating mathematics. Now, this is your first session for your final coaching and hopefully maging maganda ang panimula ng ating final coaching kasi medyo malapit na po ang ating licensure examination for professional teachers. Ilang tulog na lang and you will be fighting the greatest battle yet of your lives. Kaya sit down, mag-prepare ng ballpen at papel at sumabay sa atin sa pag-solve ng ating mga mathematics problems sa ngayong gabi. Shout out po sa mga libu-libong nanonood sa ngayong gabi. Good evening, Ma'am Asmida Mindiano. Good evening po. Good evening din po, Ma'am Sir Joji Bolasa. Good evening, Sir Julius Cesar Tumimbang. Magandang gabi sa inyong lahat. Sir Alan Erga Ortiz, magandang gabi. Ma'am Memory Darrell, good evening. Assalamualaikum, Ma'am Rosa, Maggie.
Assalamualaikum sa mga kababayan natin na mga Muslim na nanonood sa ngayong gabi mula sa iba't ibang panig ng mundo, mula sa Mindanao, pati na rin dito sa Middle East, ang mga kukuha po ng Special Professional Licensure Examination uh, for professional teachers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening at pakilagay po ng inyong location sa ating comment box at para po ma-shoutout natin. Good evening, Sir Marlo Loveria. Magandang gabi. Ma'am Che sa Tuwito, good evening po. Kung saan po kayo nanonood, pakilagay po ang inyong location while you're watching our live broadcast. And once again, this is your Coach Toto dito sa inyong mathematics pre-board exam mathematics discussion. Good evening, Ma'am Shinan. Sir Vince Garciano from Calbayog, Samar, good evening. Good evening, Ma'am Juris May Kahilsot, watching from Valenzuela City. Sir CG Perez, watching from Pila Laguna. Good evening and assalamualaikum. Watching from Ilagan Isabela, Ma'am Diana. And Ma'am Anna Lovey, good evening po, watching from Batangas. So, well represented ang buong Pilipinas. Kaway-kaway naman po sa mga SPLA takers natin from the Middle East, Thailand, Hong Kong, and Singapore. Ma'am Monica, watching from Albay. Ma'am Rochelle Antoquero, watching from Bolinao, Pangasinan. Magandang gabi sa inyo. Maayong gabi sa mga Ilonggo, kag sa mga taga-Antique, Guimaras, Negros Occidental, taga-Bacolod. Ma'am Anoy Ni, watching from Buhi Camarines, Sir Jason Amaro, watching from Nocor. Ayan, may taga-North Korea tayo. Sir Julio Cesar Tumimbang, watching from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Okay, so sisimulan na po natin ang ating discussion, your first session for your pre-board exam. Okay, so we only have 26 days to go at LEPT exam na, board exam na, kaya medyo kabado na ang lahat. Ang iba naman ay very eager na kumuha ng licensure examination. At kapit-kapit lang po, and in the remaining 26 days ay magiging very hectic po ang ating schedule dito sa Gurong Pinoy kasi we have prepared question items that are exam items that are high yield, kaya ang iba dito ay for the memorize na lang. Good evening po sa inyong lahat and watching from the Kingdom of Saudi Arabia. Hindi ko nakita ang pangalan. Ma'am Marietta Arenas, watching from mga Tarim, Pangasinan. Good evening. So before natin simulan ang ating live discussion, again, just like the usual, ay hingi po tayo muna ng guidance para maging meaningful and fruitful ang ating discussion sa ngayong gabi. So I invite everyone to be with me in silence as we ask for guidance. Dear Lord, I come to ask for your guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Okay, at bago natin simulan ng ating discussion, behave muna, behave. Okay lang na makigulo, makikulit. I just want you to be happy while doing mathematics para walang kaba. Kaya mas mainam sa mathematics pag happy ang iyong disposition. Kaya go ahead, focus lang. Focus ako na po nang naghahanap na mo ng body, si Sir Julio Cesar Tumimbang. Nagtatago na ba ang mga taong bayan? Okay. So, again, sa mga medyo nahihirapan pa po, don't worry kasi ulit-ulitin natin ang mga possible exam questions na lalabas. Kaya medyo sa ngayong gabi, medyo familiar na kung napansin niyo sa inyong pre-board examination, medyo familiar questions ang inyong nakita. Pero uulitin natin ang discussion natin sa mga items na yon para kung hindi kaya mag-solve, for the memorize na lang. Ayan. So, let's go and proceed
Bago ang lahat, ano nga ulit ang sasabihin pag nahihirapan pa? Pakitype po sa ating comment box kung ano ang nakikita sa um, ating screen. Ayan po ang mantra natin while solving for mathematics sa ating licensure examination for teachers. Ayan, so 22 items all in all, I believe. Ayan. Ano po ba? Magiging top-notcher ako. Very good. Ma'am Ena ganyan dapat. So, kaway-kaway po sa mga gustong maging top-notchers, pakisulat po sa sa inyong mga screen kung ano ang gusto sa inyong mga comment boxes, kung ano ang inyong gustong rank sa licensure examination for teachers. Ayan. Pakisulat po ng pangalan ninyo, dagdagan ng 3 letrang nakikita ninyo sa screen at kung anong rank ang gusto ninyo or kung anong rating ang gusto ninyong makuha sa ating papalapit na licensure examination for professional teachers. 97%, very good. Possible, possible. Mat ka lang, magiging top-notcher ako. That's the spirit. Ma'am Jessica Akot, mat ka lang, magiging LPT ako in Jesus' name. That's correct. Sir Eliseo Tayaw, LPT. Ayan, mat ka lang. Kaya wala nang natatakot sa math. Wala na. Andito kayo sa Gurong Pinoy. So we will take care of your worries in mathematics. So we will proceed and we will start with item number 1. And just like the usual, pakisulat po ng item number and the letter of your choice sa ating comment boxes as we go ahead in the discussion. Okay, so question number 1. Ito, number 1. Mr. Ramos has a budget of 50,000 pesos for out-of-town assignments. On a particular trip to the Visayas, he spent 10,000 pesos for food, 15,000 pesos for transportation, and 20,000 pesos for hotel accommodation. For this trip, he spent blank from his monthly budget. A, 0.9, B, 0.75, C, 0.85, D, 0.6. What's your answer? Pakisulat po. Pakisulat, huwag matakot, huwag matakot. Ang sabi ni Sir Julius Cesar Bang, letter A. Sabi naman ni Sir Rewel de los Reyes Villaganas, letter A. Ang sabi ni Ma'am Nadine Manalo, letter A. Halos letter A po ang sagot ng taong bayan. Mas sumasagot po ng letter B. Ayan, magandang gabi rin po sa ating Team YouTube at sa ating Team Replay. Good evening po sa inyo lahat. So halos karamihan ang sagot ay letter A pero may sumasagot ng letter B. Letter B. So how do we solve for this item? Kung nakikita po ninyo sa inyong mga screen ay nasa decimal point po, ng decimal form po ang mga sagot. So ibig sabihin nito, pag nasa decimal form, ang hinahanap natin dito ay percentage at tinuruan ko kayo kung paano mag-compute using your PRB triangle dito. Pero, kailangan mo munang matotal kung ilan ang lahat na nagastos niya. So, nag-encircle po tulad ng palagi kong tinuturo sa inyo. Ang total budget niya is 50,000 pesos at ang mga nagastos niya ay 10,000 pesos for food, 15,000 pesos for transportation, and 20,000 pesos for hotel accommodation. So the question is asking how much did he spend from his monthly budget? So what percentage of his monthly budget did he consume for this trip? So naturally, i-add nyo po ang lahat ng mga nagastos niya. That's 10,000 pesos plus 15,000 pesos plus 20,000 pesos. That would amount to 45,000 pesos. Ngayon, 45,000 pesos ang nagastos niya. So the question is asking kung anong percentage ng kanyang monthly budget, which is 50,000 pesos, ang 45,000 pesos dito po, matitingnan nyo na kaagad, makukuha nyo na ang sagot. That would be 45,000 pesos over 50,000 pesos. Ayan. So, kapag dinivide nyo yan, alam nyo na kaagad na 3 zero na yan, makakancel nyo. So, 45 over 50 is equal to 0.9. At indeed, letter A is the correct answer. So, very good. Very good. Sir Miguel Sebastian Buwan, finally, nakasali na sa live. Good evening po. Good evening. Sir Johnny Sumbisi, very good. That's 45,000 pesos over 50,000 pesos. That's 0.9. Yan. So, very good. Nakuha ka agad. Marami ang nakakuha. At sa mga hindi naman nakakuha ngayon, ay alam nyo na kung paano mag-solve nito. At kung makita ninyo ang the same question sa licensure examination, dapat for the memorize na 0.9 kaagad ang sagot. Yes, sir. Sir Rolito Fuego Mamenta.
This is a high yield question, and there's a great possibility that this will come back in your licensure examination. Kaya 0.9, tandaan ang sagot. Ayan, 1 point na kaagad, Ma'am Nadine Manalo. Kaya madali ngayon. Ligwak, Ma'am Kimberly Zonyo Candido Almora, ligwak pero natuto. At simula ngayon, hindi mo na makakalimutan ang sagot dito. Good evening, Sir Jobert Moscosa. Ayan, thank you, Ma'am Wilberlyn Enriquez for tagging your friends. Paki-like and share po ng ating live stream, and then pakitag mo ang inyong mga friends para mas marami po ang maabot ng ating discussion sa ngayong gabi at matulungan. Ayan, +10 sa quizzes. Okay, let's go to item number 2. Item number 2, eto, familiar na sa inyo. I have discussed this in my previous session. A bottle of perfume costs 10,000 pesos. If a discount of 10% is given, the bottle of perfume will cost, wala na sanang magkakamali. Letter A, 9,000 pesos. B, 8,000 pesos. C, 5,000 pesos. And letter D, 1,000 pesos. Ayun, may nagkakamali pa rin. Pero sige lang, go ahead. Ayan, again, number 2. A bottle of perfume costs 10,000 pesos. If a discount of 10% is given, the bottle of perfume will cost blank. A, 9,000 pesos. B, 8,000 pesos. C, 5,000 pesos. Or letter D, 1,000 pesos. Ayan, majority of the answers ay letter A, pero may sumagot. Nakita ng kanina ng letter B, nakita ko. Kaya stay put. And how do we solve this? Again, this is percentage. Masasolve mo ito sa pamamagitan ng PRB triangle. How do you solve this? So, alam mo na, rate ka agad ito. Rate, this is rate kasi may percentage. Palagi kong tinuturo sa inyo. Yung PRB triangle. Ayan. So, kapag naghahanap ng percentage, it's just rate times the base. Ang base, ito yung palaging mas malaki kasi dito mo kinukuha ang percentage mo. Ang pagkukuha ka naman ng rate, that's P over B. At ang rate pala, ito palagi yung may percentage sign. Kaya ito siya, 10%. Ang B is always the bigger of the two kasi ito yung base. Now, ang kinukuha dito ay ang 10% ng 10,000. So alam na kaagad yun, sa tingin pa lang makukuha mo na yun. Pero kung hindi pa rin, that's 0.10%. 10% converted to decimal. Just move the percentage sign 2 places to the left. This is equal to 0.1. And multiply it to 10,000 because R times B. So this will be equal to 0.1 times 10,000 pesos. This would be equal to 1,000 pesos. Ito pa lang yung discount mo, kaya huwag magpapabulag dito. Hindi ito ang sagot kasi ito pa lang yung na-discount mo. Kasi ang tinatanong, the price or the new price of the perfume, hinahanap niya na yan. Kaya 1,000, isasubtract mo lang sa 10,000. So 10,000 minus 1,000, this is equal to 9,000 pesos, which is letter A. Letter A po, letter A nga po, ang tamang sagot. Pero ito, ang isang mabilis na itinuro ko sa inyo, i-remind ko kayo na may isang mas mabilis na paraan dito in solving this problem. Ito yon. Alam mo na kaagad na ang original price is 100%. You just subtract 10% from 100, that would be equal to 90%. Convert it to decimal form, that would be equal to 0.9. Okay. Tapos, kapag i-multiply mo ang 0.9 sa 10,000, immediately you will get 9,000 pesos. Kaya mas madali, mas mabilis, hindi mo na kailangan ng pasikot-sikot. Ito na lang ang gamitin ninyo para mag-solve kung parehas na problem ang lumabas. Okay, so memorize na dapat yan. I-memorize na ni, sabi ni Facebook user. Ayan, marunong na si Ma'am Fairosa Pundato Magi ng mata-mata system. Ayan, so very good, very good. At sa mga hindi naman nakakuha ng tamang sagot, now you know how to solve this problem. So let's proceed to item number 3. Ayan, okay lang po, Ma'am Rachel, Lynn, Angelica Butak, yung iba solution ko pero nakuha ko. Ito po ang kagandahan sa mathematics kasi pwede kang gumamit ng solution o yung process na mas gamay mo at
madali para sa'yo. As long na wala kang bina-violate na mga mathematical laws at tama ang sagot na makukuha mo, ay pwede niyo pong gamitin yun. Okay, so let's proceed to our item number 3. Item number 3, ito rin, madaling-madali. The two consecutive even integers, the sum of which is 34, are blank. A, 17 and 19. B, 20 and 22. C, 16 and 18. D, 20 and 21. What's your answer? Please type in the number of the question and the letter of your choice in the comment box. Again, number 3, the two consecutive even integers, the sum of which is 34, are blank. A, 17 and 19. B, 20 and 22. C, 7, 16 and 18. Or letter D, 20 and 21. Ayan. So, dapat lahat alam na to. Dapat alam na to ng lahat. Ayan. Very good. So, letter C ang sagot ng taong bayan. This is another question na makukuha sa mata-mata system. Okay. Tingnan natin kung makukuha natin sa mata-mata system. Consecutive even integers ang sabi niya. Consecutive even integers. So, hanapin natin yung mga even at consecutive. 17 and 19, hindi ito even kasi ang definition ng even ay ang even numbers are divisible by 2. So, 17 and 19, ekes ka agad kasi hindi siya even integers. 20 and 22, pwede kasi even and dalawang consecutive na even integers. Pag sinabi mo dito na consecutive even integers, ano ba? So that's x. Ito yung first even integers mo. Hindi pwedeng x plus 1 kasi hindi na siya magiging divisible by 2. And the next even integer would be x plus 2. Ayan. So 20 and 22, pwede. 16 and 18, even din, pwede. 20 and 21, eto, mali ito kasi ang 21 is not even. Ngayon, ang sabi niya, the sum of which is 34. So, tingnan natin. 20 and 22 is equal to 42. So, ekes din. And 16 and 18, the sum of these two numbers is 34. So, ito ang ating tamang sagot. 16 and 18. So, that's letter C. Facebook user, hindi po nakamute. May boses po yata. Paki-check po ng inyong device. Ayan. Pero kung sadista ka, sadista ka sarili mo, ganito ang pag-solve sa mahabang paraan. At ito na sabi ko kanina, let x is equal to the first even integer, x plus 2 is equal to the second even integer, and then i-add mo lang sila kasi sabi dito the sum. Ayan, kung sakali pong parehas ang problem pero hindi parehas ang number, ganito po ang pag-solve. X and x plus 2 is equal to 34, and then you just add it. That would be 2x. This is x, this is x. That would be 2x plus 2 is equal to 34. And then, isubtract mo lang ang 2 para sa both sides of the equation to maintain the equality. So you can cancel these 2. And then, what would be left is 2x is equal to 32. And then, you divide both sides of the equation by 2 to isolate x. So that's 2x over 2 is equal to 32 over 2. And then you can cancel this out. And then this one would be 16. So x is indeed 16. Ayan. At ngayon, hanapin mo kasi ang nahanap mo dito ay ang first even integer mo. Hanapin mo ngayon ang second even integer mo. That would be x plus 2 is equal to 16 plus 2. And x plus 2 is equal to 18. At gusto mo i-check, i-add mo lang sila. That will be 16 plus 18 is equal to 34. Kaya, ang sagot ay letter C. And napakadali. So, let's go to item number 4. Item number 4. Eto, dapat tandaan nyo itong item na to because lumabas ito noong March sa SPLE sa 2023 March and September na exam. Dalawang beses na yung lumabas, magkasunod. At malaki din ang possibility niya na lumabas ulit ito. Nung sa SPLE, ang pangalan na ginamit ay si Kathy. Noong March 2023, ang ginamit ay si Bernadette, ang ginamit. At ang nitong September 2023, etong actual na pangalan si Corazon ang ginamit. So dapat ninyong tandaan nito dahil sa malaki ang posibilidad na bumalik ito, mag-iiba lang na mukha. Sigurado ako dahil si Corazon ay kilala nating lahat si Corazon, di ba?
Sino nga po ba ulit si Corazon? Kaya sigurado akong babalik dito dahil kay Corazon. Kung kilala niyo si Corazon, pakisulat po, sino nga po ba si Corazon ulit? Parang parang hindi yata alam ng taong bayan kung sino si Corazon. Si Corazon, tama po. Vincent Valdez Pares ang unang aswang. Si, si Corazon, kaya siguradong babalik ito. Ayan. So number 4, very good. Kilala ng taong bayan si Corazon. Ayan. So number 4, ang sagot ng taong bayan is letter D. Kilala pala ng taong bayan si Corazon. Kaya siguradong babalik. So how do you solve for this item? Okay, so you have here the volume of rectangular prism, since they are asking for, the question is asking for the volume. And then the volume of rectangular prism, the formula is length times width times height. You simply multiply 10, 8, and 6, and that would be equal to 480 cubic centimeter. Ayan, very good. Nabuhay na ulit ang taong bayan. Okay, so the correct answer indeed is letter D. Ayan, so number 4 is letter D. So, ayan. So, kailangan itatak sa isip na kapag naghahanap ng volume ng 10, 8, and 6 na isang rectangular prism, ang sagot ay 480 cubic centimeter. Okay, so nagkakagulo na ulit. Sana bumalik. Huwag kayong matakot kay Corazon, sana bumalik si Corazon. So let's go to item number 5. Hindi si President Corazon Aquino ang hinahanap natin dito. Ma'am Mary Ann Sabater. Si Corazon ang pabalik-balik. Ayan. Okay, so let's proceed to item number 5. Kapatid, Sir Eliseo tayo, kapatid ko po yan, coach. Sabihin ko po, dalawin ka niya. Wag naman. Okay, so let's proceed to item number 5. Okay, so given the following scores, 70, 60, 85, 90, 100, 70, and 80, the range is blank. Is it A, 20, B, 15, C, 30, or letter D, 40? Sir Daboy, visible po kayo. Visible pa. Okay. Again, given the following scores, 70, 60, 85, 90, 100, 70, and 80, the range is blank. Is it A, 20, B, 15, C, 30, D, 40? Ayan, what's your answer? Ayan, unanimous sa letter D ang taong bayan. Ayan, so alam na. So, to compute for the range, alam natin na ang formula ng range is maximum value over the minimum value. Pag binigyan po kayo ng mga values, if the question is asking for the range, hanapin lang po ang maximum value here. That's 100. And the minimum value, this is the max. And the minimum value is 60. This is the minimum value. So you just subtract the minimum value from the maximum value. That would be 100 minus 60. At indeed, 40 nga ang range. So itatak sa mga ulo natin na ang range is just the maximum over minus the minimum. So indeed, letter D ang tamang sagot. Ayan, napakadali, di ba? Napakadali ng ating pre-board examination na mathematics, na mga mathematics items. So let's proceed to our item number 6. Ito, the equation of a line with equal coordinates is blank. Is it A, x plus y is equal to 0, B, y is equal to negative x, C, y is equal to x, or letter D, y is equal to 3x? What's your answer? May sumasagot ng letter A, may sumasagot din ng letter C. Ayan, ang sabi ni Ma'am Jovelyn, letter C. Ma'am Kyle Sese, letter C. Tama nga ba? Ang Sir Ferdinand Ambuat from our Team YouTube, letter C din ang sagot. Ayan, Ma'am Mering Buendia, letter C din ang sagot. So karamihan ay letter C ang sagot. So ano nga ba ang tawag sa line na may equal coordinates? In a two-dimensional Cartesian coordinate system with x representing the abscissa, ito tandaan nyo po ito ha, ang x kapag binigyan kayo ng, halimbawa ganito, binigyan kayo ng point dito,
merong x and y. Ang x will be is the abscissa and the y is the ordinate. Ayan. Baka itanong ito. So, ang x coordinate is the abscissa and the y coordinate is the ordinate. Ayan. At ang line na to, itong line na straight line dito, ay meron pala dito, meron ba? Sa identity function, kapag ang any input mo ng x will be equal to y, that will be the identity function or the identity line or the line of equality. At ang equation nga ng line na yan is y is equal to x, and that's letter C. Letter C nga po, letter C ang tamang sagot. Ayan. So letter C, number 6 is letter C. Let's proceed to our item number 7. Item number 7. If Ms. Reyes invested 500,000 at 5.5% annually, after 2 years, her investment will earn interest of blank. Is it A, 2,500 pesos, B, 50,000 pesos, C, 27,000 pesos, or letter D, 55,000 pesos? What's your answer? Letter D, ang sabi ng taong bayan, Sir FT. Letter D, Ma'am Jelly Francisco. Letter D, Sir Eliseo tayo, letter D. Sir Miguel Sebastian Buban is also letter D. Ma'am Awi Badarasal is also letter D. Kaya letter D po ang sagot ng taong bayan. Mabuti naman at naaalala ninyo ang formula in computing for the interest, and that is equal to IPRIT. IPRIT lang po, where I is your simple interest, P is your principal amount or the initial amount, and R is your rate of interest, and that is always with the percentage sign, and T is the time period always expressed in years. So, i-substitute lamang po natin ang mga values. Dito meron tayong 500,000 as our initial, our principal, and then 5.5% as our rate, and then 2 years as our time. So, we substitute. P is 500,000. R is 5.5%. So, move the decimal point 2 places to the right. So, that should be equal 0.055. Ito pala yun. Ito. Okay? And then, so, that is equal to 55,000. Indeed, letter C nga po. Letter D nga po ang ating tamang sagot. Ayan, parang kabisado na talaga ito ng taong bayan ang ating mga items dito sa ating pre-board. Kaya, very good, very good. At nangamoy top-notcher na naman sa Gurong Pinoy. So, let's proceed to our... Nag-overthink ako ng 2 years, ay 2 times 24 pala, Sir Daboy. Huwag pong mag-overthink. Always, it should be expressed in the number of years and not in months. Kung minsan nagbibigay siya, pero sa majoring na yon, na nagbibigay siya kung minsan ng 3 months, pero always i-convert mo kaagad yon ang 3 months into years, so that would be 0.25. Yun. So, aabot pa ba tayo ng 2 hours? Parang hindi. So, let's proceed to our item number 8. Eto, simplify 2y minus 3x plus quantity x minus 4x close quantity minus x minus 3y close quantity. Is it A, negative 5y minus 2x plus 5x, B, 5y plus 2x minus 5x, C, 5y minus 2x minus 5x, or letter D, negative 5y minus 2x minus 5x, P5x. Ganito po talaga ang pagkakasulat. Ganito po ang pagkakasulat talaga sa licensure examination. Kaya I would like to expose you to this type of question. Again, number 8. Ayan, nagkakagulo na ang taong bayan. May letter C, may letter B. So again, simplify 2y minus 3x plus x minus 4x minus x minus 3y. Is it A, 5y, negative 5y minus 2x plus 5x, B, 5y plus 2x minus 5x, C, 5y minus 2x minus 5x, D, negative 5y minus 2x minus P, 5x. So let's
answer. So dito, gagawin mo is ipasok sa loob ang mga signs. Ipasok natin sa loob ng dahan-dahan para hindi magkamali. Ayan, 2y minus 3x plus x minus 4x minus x minus 3y. Ipasok natin sa loob ng dahan-dahan ang mga signs. So that's 2y minus 3x plus x minus 4x minus x plus 3y. And then combine like terms. So we have here y. We have here another y. That's 5y. Okay? 5y. So dito, medyo may mali. Parang may mali. 3x, 7x, 8x. So 7x. So wala po sa sagot ang choices. So paano ang gagawin natin dahil ganito talaga ang ganito talaga ang nasa licensure examination. Okay? So ito pong isang item na to ay may typographical error. Ayan, marami po ito sa licensure examination kaya wag pong umiyak kapag nakakakita ng questions na may typographical error. So anong gagawin natin dito? Ang gagawin natin dito ay i-analyze kung ano ba ang mali sa question. Dahil hindi po pwede na, ito po, pag nakita nyo to, hindi po ito pwede na i-ask kasi pwede na siyang makombine kaagad. Kasi sabi ni Sir Benji Camino, ayan, okay? So, ang gagawin mo dito ay analyze. So, isipin mo na kaagad na kapag ganyan ang nailagay, posibleng nakalimutan lang ang squared. Ayan. Pero kapag inan mo siya ulit, hindi mo pa rin makukuha. Hindi mo pa rin makukuha dahil may isa pa dito na nakalimutan ang power. This one. Kalimutan. So, actually, ang question is 2y minus 3x squared plus x squared minus 4x minus x minus 3y. Ngayon, subukan natin. 2y, ang sagot dito, 2y minus 3x squared plus x squared minus 4x minus x plus 3y. I-combine natin ulit. That's 5y. And then 3x squared plus x squared, that's negative 2x squared. And then negative 4x minus x, that is 5x. Ito yung sagot. Ngayon, kung papipiliin kayo, alin sa mga choices ang pinakamalapit? Ang pinakamalapit, this is plus 3y. This is plus. Hindi negative 3y. Alin ang pinakamalapit? Letter C po ang pinakamalapit. Kasi kung titingnan nyo dito, itong 5y, check siya dito. Na negative ang sign dito, negative din ito. Negative 5x, then negative 5x dito. Ang nakalimutan lang sa choices is yung power, which is 2. So, ang pinakatamang sagot dito ay letter C. Letter C nga po, the power of C. Kaya pag nakakita po kayo ng may typographical error, huwag pong susukuan. Huwag susukuan at i-analyze kaagad ang questions. Dahil during my season, especially sa majorship, around 30 items sa 120 items ang may errors. Kaya kung susukuan mo ay wala talaga. Imagine 30 items na kaagad ang mali. Kaya kapag nakakita na may typographical error, mag-analyze kaagad. So the correct answer is letter C. So let's proceed to item number 9. Item number 9. Ito, napakadali na lang. For an investment of 100,000 pesos at 5% interest annually, the interest after 2 years is A, 10,000 pesos, B, 20,000 pesos, C, 5,000 pesos, or letter D, 15,000 pesos. Naubos ang oras dyan sa item na yan. Ayan. Kapag during the licensure examination, pag medyo may typographical error po, medyo mag-proceed na muna. Tandaan, markahan ang may typographical error. Mag-proceed and then balikan after ninyong matapos. Huwag magsayang ng oras kapag mayroong typographical error.
Ayan, so ang sagot ng taong bayan is letter A. May sumasagot din ng letter C, Ma'am Catherine Buhali, letter A. Ma'am Jessame Wate, letter A din. Ma'am Jane Baliga, letter A din. Ma'am Arwelin Sala, ayan, hindi na nabasa. Ang bilis. Ang bilis. So, Sir Mark Anthony Poblete, letter A din. Ma'am Jinky Sagayno, letter A din. Ma'am Aisha, also letter A. So, ano nga ba ang tamang sagot dito? Again, gamitin mo ulit dito yung IPRIT, which is I is the interest amount or the final amount, P is the principal amount, R is the annual rate of interest, and T, that's time in years. So I is equal to PRT. So i-multiply lang 100,000 times 0.05. Again, itong 5%, you should convert it first to decimal form before you can use it. And 5% is 0.05. At ang tamang sagot ay letter A, 10,000 pesos. Very good. Very good. Ang gagaling na ng taong bayan. Ang gagaling. Ma'am Nancy Biswas, tama po yan. Tama po ang inyong solution. Ayan, Sir Ma'am Julian Sakari Herbacio, letter A nga po ang tamang sagot. Ayan. So let's proceed to our item number 10. Ito. Simplify 3x minus quantity 2y minus 4x plus 6y. Is it A, negative 7x minus 4? B, negative 7x plus 4. C, 7x minus 4y. D, 7x plus 4y. Again, what's your answer? Number 10, simplify 3x minus quantity 2y minus 4x, close quantity plus 6y. Is it A, negative 7x minus 4? B, negative 7x plus 4? C, 7x minus 4y? Or letter D, 7x plus 4y? What's your answer? Sabi ni Ma'am Siyang, iiwanan ang jowa niya kapag wag pong iiwanan ang jowa. Okay po? Ayan, isipin natin kung sino ang andyan habang tayo nagre-review, naghahatid ng pagkain. Joke lang. Okay. So, letter D po ang sagot ng taong bayan. May sumasagot ng letter C. Ayan. So, ang tamang sagot dito ay, sige, wag mo nating i-reveal. So, let's solve. Ayan, kopyahin natin ang problem. Again, kapag ganito pong problem, ang makikita ninyo sa licensure examination, ayan, ang gagawin ninyo ay ipasok ninyo ang sign sa loob ng dahan-dahan. Dahan-dahanin ang pagpasok sa loob para hindi magkamali. Okay? Ito, ayan po, ang naghahatid ng pagkain, yan po. Ipasok natin ang dahan-dahan. So, 3x negative times positive 2y, that's negative 2y. And then negative times negative, that's positive 4x plus 6y. Dahan-dahanin natin. Okay? Ipasok ang sign. Sign nga po ang ipasok natin. Pasok ang sign, Ma'am Siyang. Ang sign. Ayan. I-multiply mo ang sign. Kung gusto mong ipasok, i-multiply mo ang sign sa term. Ayan, algebraic term. So, negative times positive, that's negative. Negative times negative, that's positive. And then, combine at imekos-mekos mo. Pagpasok mo ng sign, imekos-mekos mo na kaagad. Okay? That's 3x plus 4x, that's 7x. And then negative 2y plus 6y, and that's plus 4y. Tandaan, kapag ganitong problem ang makita sa board, ipasok ang sign at imekos-mekos ang like terms. Okay? So, ang tamang sagot ay letter D. Ayan. Biglang dumami ang view sa pasukan. Okay? Letter D nga po ang tamang sagot. Ayan. So, very good. Very good. Ang taong bayan. Very good ang taong bayan. Ayan, Sir Alan Erga Ortiz, ganyan nga po. Dahan-dahan lang para wag magkamali. Kasi kung minsan, pag nagmamadali tayo sa science pa lang, nagkakamali tayo, mali na kaagad. Kaya kailangan very careful ka sa pag-combine or pagpasok ng science. Very good. Okay, so let's go to item number 11. Okay, let's go to item number 11. Ito ulit. The pair of integers which are relatively prime is A, 18 and 4, B, 24 and 18, C, 6 and 45, D, 4 and 7. Talagang tuwang-tuwa kayo. Ano? Masarap talaga ang usapan kapag may pasukan. Okay? Kaya tuwang-tuwa ang taong bayan.
Ayan, tama. Pag math ang subject, masarap talaga ang usapan. Okay, so again, the pair of integers which are relatively prime is A, 18 and 4, B, 24 and 18, C, 6 and 45, D, 4 and 7. What's your answer? Ayan, so hindi nyo na nakalimutan ang definition ng relatively prime. Ayan, Ma'am Emeline Cartagena, careful sa pagpasok. Tama po yan. Para po hindi kayo magkamali sa sign. So ayan. So ano ba ang relatively prime? Ilang beses kong inuulit-ulit sa inyo ang relatively prime. Ibig sabihin niya, ang kanyang greatest common factor is only one. One. So ito po ang definition, relatively prime. Ito po yun, two integers is common factor, not only common factor, GCF, only common factor is one. Ang kanyang only common factor lang pala. Ang common factor niya is one. Tapos tinatawag din itong co-prime numbers. Okay? So, dito alam natin na ang 18 and 4 ay merong 2 as a common factor, so X na. And 24 and 18, meron ding 2 as a common factor, kaya X na. Ang 6 and 45, alam natin na both numbers are divisible by 3, kaya X na rin. And the remaining pair of numbers, which is 4 and 7, ay wala na talaga makakapag-divide, kundi 1 na lang. Ang bait ba? Ang bait na ba natin ngayong lahat? So letter D, ang pair of integers which are relatively prime. So very good. Letter D po ang sagot. Ayan, tandaan ulit. Kapag tinasabing relatively prime, ang kanilang common factor is only 1. 1 lang ang common factors pag sinabi mong relatively prime. Okay. Yes, ma'am. Sir Ian Christopher Manalio. Manalio. Yes po. May PDF copy nito na ibibigay sa inyong mga exclusive page after our discussion. Okay. So, that's number 11. Tandaan po, ang relatively prime are also called co-primes. Okay, so let's proceed to our item number 12. Madali na rin. A merchandise which used to cost 20,000 pesos was reduced to 17,000 pesos, which means it is on blank discount rate. Is it A, 0.1, B, 0.15, C, 0.2, and D, 0.05? What's your answer? Ang gagaling ng taong bayan ngayon, parang kayang-kaya na talagang mag-exam kahit bukas ng exam. Parang kayang-kaya na kasi unanimous po ang taong bayan sa letter B. Ang gagawin mo dito kapag pinapahanap ka ng discount ay ang listed price which is 20,000 pesos, subtract mo lang ang 17,000 pesos, so meron kang 3,000 pesos na discount. And then, i-divide mo lang siya sa 20,000 pesos. Ayan. And then, pwede ka nang mag-cancel ng tatlong zero dyan. Na tatlong zero. And 3 divided by 20 is indeed 0.15. Ayan, 0.15 at pag percentage naman ang pinapahanap, that is 15%. Wag na pong pahirapan ang sarili, tingnan na lang kaagad. Ang original price is 20,000 pesos. Ang new price niya is 17,000 pesos. So, ibig sabihin, naka-discount ka ng 3,000 pesos. Kapag inahanap ay ang discount rate, so ang gagawin mo, i-divide mo yung na-discount mo over sa original price, yun yung discount rate mo. Dapat alam nyo yan kasi lahat tayo ay umu-order sa online commerce, e-commerce platforms. Dapat alam natin yan. Alam natin lahat. Okay? So, that's number 12. Let's proceed to our item number 13. Item number 13. A recipe for custard requires 4 eggs for every 8 cups of flour. The baker has 13 cups of flour and so the baker will need blank eggs. Naghahanap ng eggs. Okay? A, 8, B, 12, C, 24, or D, 16. Okay? So, may dyscalculia pa ba? Kailangan talaga kahit may dyscalculia, kailangan kung talaga may dyscalculia, kaya ko inuulit ito kasi ito are high-yield items and this must be inculcated in your minds para hindi makalimutan. Number 13, a recipe for custard requires 4 eggs
For every 8 cups of flour, the baker has 32 cups of flour. And so the baker will need blank eggs. Is it A, 8, B, 12, C, 24, D, 16? What's your answer? Ayan, maraming sumasagot ng letter D. Ayan, letter D ang sagot ng taong bayan. Actually, hindi mo na ito kailangang isolve. May sumagot din ng letter A. Hindi mo ito kailangang isolve. Tingnan mo lang. May 4 siyang itlog. Okay? And then, sa bawat apat na itlog, dapat 8 cups of flour ang ginagamit niya. Ngayon, ang sabi niya, 32 cups ang ginamit niya sa panibago. 32 cups. Okay? So 32 divided by ilang 8 ba meron sa 32? Ilang 8 meron sa 32? So 4. So dahil may 4 ka dito na answer, i-multiply mo lang sa 4, that's 16. Pero kung gusto mong pahirapan ng sarili mo, ito ulit 'yon. Ratio and proportion mo na A is to B is equal to C is to D. And then, sa ratio and proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. So that means A times D is equal to B times C. So kailangan tandaan nyo, kung gusto nyo pahirapan ang sarili nyo, kung anong una mong sinulat, yung itlog ang una mong sinulat, itlog din ang una mong isusulat sa right side ng equation. So that would be equal to 4 and 8. Nasa second part ang 32 kasi ito ay cups of flour pala, and 8 dito ay flour din. Ito, eggs din. And then, you multiply the product and you multiply the mean. So that's 4 times 32 and is equal to 8x. Kasi 8 multiplied by x is 8x. This will be equal to 128 is equal to 8x. And 128 over 8 is equal to 16. Ayan. So napakadali. Pero kapag marunong ka talagang ng mata-mata system, alam mo na kaagad na sa bawat 8 ay 4 ang ginagamit. Ito, 32, 8 times 4 is 32. So i-multiply mo lang ng 4 ang 4. So that would be equal to 16 also. Ayan. Lumabas po ito ng ng December 2022 at lumabas din ng September 2023. Ayan. So, malaki din ang possibility na bumalik itong exam ang item na to, just like nababalik si Corazon. Ayan. So, let's proceed to our item number 14. Item number 14. March din lumabas. So, 3 beses lumabas ang item na to. So, maaaring lumabas din ulit ito ngayong season. Paborito nila ang item na to. Paborito nila. Corazon din ang item na to. Sabi ni Sir Ian Christopher Manalio. Favorite ito ng let na item. Okay? So, let's proceed to our item number 14. Ito. Simplify ulit. Ganito lang ang tanungan sa Gen Ed Mathematics. Kaya huwag masyadong kabahan. Quantity 2x minus 3y minus quantity 8x plus 6y plus 4. Is it A? Negative 6x minus 9y minus 4. B? Negative 6x minus 9y plus 4. C? 6x minus 9y minus 4. And letter D, 6x plus 9y plus 4. What's your answer? Yan, letter A, ang sagot ng taong bayan. Ano po ba ang sagot? Kayo ang sumagot. Okay? So again, simplify quantity, open quantity 2x minus 3y, close quantity minus open quantity 8x plus 6y plus 4, close quantity. A, negative 6x minus 9y minus 4. B, negative 6x minus 9y plus 4. C, 6x minus 9y minus 4. Or letter D, 6x plus 9y plus 4. Ayan, karamihan ay letter A, pero iba ay walang sagot. So ano nga ba ulit? Ang gagawin kapag ganito ang tanungan? Ipasok ang sign ng dahan-dahan sa loob and imekos-mekos ka agad. Okay? So 2x minus 3y minus 8x plus 6y plus 4. So that's 2x minus 3y, and ipapasok natin ang sign, minus 8x
And the negative times positive, that's negative 6y minus 4. And then, imekos-mekos natin. Hanapin yung magkakaparehas ang signs. So, 2x minus 8x, that's negative 6x. Negative 3y, and then negative 6y, that's negative 9y. Ang nag-iisa lang ang negative 4, negative 4. Dahan-dahan na nga ito. Dahan-dahan na nga ito. Tess Villegas Pichay, dinadahan-dahan ko na nga. Kalma, kalma. Nanghihina daw ako sa pasok-pasok na yan. Okay. So, ayan po ang tamang sagot. Tandaan, hindi kayo magkakamali dito pag dadahan-dahanin ninyo ang pagpasok ng sign. Kasi kapag nagmamadali ka sa pagpasok ng sign, nagkakamali ka sa sign, at pag nagkamali ka sa sign, tapos mali ka agad ang iyong sagot. Okay, so the correct answer is letter A. Ayan. So letter A ang tamang sagot. Negative ang 4. Facebook user, may nagtanong, negative ang 4 kasi po, negative ito, i-multiply mo sa positive, magiging negative po siya. Ayan ang sinasabi ko na dahan-dahan. Alam nyo na ba okay. So para hindi po magkamali, ganito po ang loss in multiplying sign numbers. Tandaan nyo lang, pag parehas ang minumultiply, this will be equal to positive. Pag parehong positive, i-multiply mo sa positive, this is equal to positive. Ayan, para hindi po, para klaro po. Para klaro po. Pag negative times positive, this is equal to negative. Pag positive times negative, this is equal to negative. Sa mga nahihirapan, may nagtatanong, pasensya na po, at kailangan nating paintindihin sila. Negative times negative, positive. Pag parehas ang sign, positive ang sagot. Positive times positive, positive. Negative times positive, negative. Positive times negative is equal to negative. Sana po naiintindihan. Sana po naiintindihan nyo na yan. Okay? Kaya po, dito, pag multiply mo, negative ito ang nasa labas, and then, i-multiply mo sa positive 8x, that's negative 8x. Negative times positive 6y, dahil magkaiba, negative din ulit, 6y. Negative times positive 4, that's negative 4. Sana po, malinaw? Malinaw na? Negative po, negative. So, negative 6x, ayan tuloy, minus 9y, minus 4. Kaya po, yan ang tamang sagot. Sana po, klaro. Klaro na, klaro na. Gets na. Thank you, thank you. Sana wala na mag-positive. Naku, walang kapag COVID season ito, ayaw nyo ng positive. Kaya negative to lahat. Okay? Clear na po. Clear na, Ma'am Jelly Francisco. Thank you. Sana po ay naiintindihan na po ng lahat. Okay? So let's proceed to our item number 15. Okay, item number 15. Eto. A is equal to 3x plus 2y plus 6xy. Simplified is blank. A, negative 12. B, negative 2. C, 2. D, 12. Ayan na, may sumagot na kaagad ng Diyos ko. Sabi Ma'am Jolina Felistarta Baliad. Okay, Diyos ko na kaagad ang sagot. Okay, so again, 15. A is equal to 3x plus 2y plus 6xy. Simplified is blank. A, negative 12. B, negative 12. C, 2, D, 12. What's your answer? Ayan, marami sumasagot ng B, may sumasagot ng letter C, may sumasagot ng hula lang, may sumasagot ng wala. Okay, so bakit nga ba ganito? Ganito talaga ang lumabas sa licensure examination. Okay? Ganito talaga. Kaya, surprised? Na-surprise ba ang lahat? Paano po ito? Hindi ko rin po actually alam kung paano lahat-lahat kami pong mga mathematics coaches ay nag-usap-usap na kung paano at talagang hindi na arok ng aming kakayanan na mag-isip kung paano sagutin ito. Pero according to very reliable sources, according sa PRC, ang tamang sagot dito ay 12.
Okay? So, wag na ninyong tanungin kasi kahit ako hindi ko rin alam. Basta i-memorize na ito kapag nakita ninyo na ganito ang tanong, ang sagot dito ay letter D. Letter D ang sagot dito. Tandaan ninyo, letter D po ang sagot sa question na to. According sa hula, tama pala. Pinag-plus ba ang lahat? Pero parang kulang naman kapag pinag-plus mo. Kasama ba ang A sa plus? Opo, lumabas na po ito. 2 beses din po itong lumabas sa licensure. Ngayong new curriculum, 2 beses na rin pong lumalabas ito. At hanggang ngayon, wala pa rin po nakakasagot sa amin kung bakit naging 12 ang sagot. Okay? Kaya tatandaan po ninyo ang sagot sa item na to. For the memorize na rin ito. Kasi 2 beses na itong lumalabas. Ayan. So may natutulala bakit ganito ang tanong. Don't worry kapag may typographical error, wag yung susukuan kasi 1 point yun. 0.4 pa rin ang Gen Ed Mathematics kapag elementary kayo, kapag secondary ay 0.2. So kung gusto ninyong pumasa or gusto ninyong maging top notcher, importante po bawat questions. Kaya wag pong susukuan ang bawat item. Opo, Sir Julius Cesar, tumimbang, lumalabas po ang PRC ng mga questions na may mga typographical error, especially po sa mathematics at sa mathematics majorship. At tinanong na rin po ito ng reliable sources natin sa PRC kung bakit naging ganito. Pero kahit na tinanong na, kahit na nireklamo na itong question na to, bumalik pa rin. Kaya tandaan na lang na kapag lumabas ang item na to, ang sagot dito ay 12. Okay. So let's proceed to our item number 16. Item number 16, ito. Perform the indicated operations and reduce the result to simplest form. A. Form 3x cubed over 4y squared minus 5y over x squared. 1, 15y over 4x. 2, 4x over 15y. 3, 5x over 4y. 4, 15x over 4y. Is it A1, B4, C3, D2? Ayan, ito pinahirapan tayo dito. Pinahirapan tayo dito na pwede namang diretso kaagad na choices itong binigay nila. Okay? Pero ito talaga ang lumabas. Ito talaga ang pagkakasulat sa licensure examination. Kaya kailangan nating tiisin ito. Tanggapin natin na gusto nilang pahirapan tayo. Okay? Perform the indicated operations and reduce the result to simplest form. 3x cubed over 4y squared times 5y over x squared. 1, 15y over 4x. 2, 4x over 15y. 3, 5x over 4y. 4, 15x over 4y. Is it A1, B4, C3, D2? Ano ang sagot ng taong bayan? Saan galing ang question na yan? Ang galing ito sa September Gen Ed Mathematics question. Ayan, so may sumasagot ng letter B. May iba pa bang sumasagot ng ibang letter? May sumasagot ng letter C. Okay, so tatandaan natin ang laws in multiplying exponent, multiplication and division of exponent dito. May isa pa akong problem na nakita tulad nito, lumabas naman noong March 2023. Okay, so this is 3x cubed over 4y squared times 5y over x squared. Tandaan, kapag nadi-divide tayo ng exponent, so say for example, meron tayong x to the fourth over x cubed. Isasubtract lang natin ito. This will be equal to x 4 minus 3. So this is equal to x. Okay? Tatandaan, ganyan po ang law in division of exponent. Isasubtract. Okay? Katulad din po yan kapag, so this is x. Pero kapag mataas po ang numerator like y to the fifth over y to the sixth, magsasubtract ka rin po ulit. This is equal to y 5 minus 6. This is equal to y negative 1. Pero itong y negative 1 can be written as 1
over y. Okay? Tatandaan niyo po yan. Tatandaan niyo po ang law in multiplication and division of exponent. Kapag nagmumultiply ka naman ng exponent, a squared times a cube, this is equal to a 2 plus 3, this is equal to a to the 5th. Tatandaan niyo po yan, ang mga laws ng exponent kasi ang a squared ay, ito yan, a times a, ang a cube is equal to a times a times a. So kapag nagmumultiply ka, i-add mo lang yan. So meron kang 1, 2, 3, 4, 5. So this is equal to a to the 5th. Ayan, malinaw na po ba ang laws in multiplication and division of exponent? Malinaw na po? Klaro na po ba sa inyo ang laws in multiplication and division of exponent? Pakisagot po kung naintindihan. Pakisulat po sa ating comment box kung naiintindihan na po ninyo ang law in multiplication and division of exponent. Walang sumasagot? Malinaw na po ba? Malinaw na po ba ang pag-multiply at pag-divide na exponent? Okay, so kung malinaw na, let's apply what we have learned sa ating problem. Okay. So, dito meron kang 3x cube, and meron kang x squared. Okay? So, pwede mo nang isubtract ito, 3 minus 2, 3x to. 3x, pero mawawala ito, this will be 1. And then, dito sa kabila naman, y ito, minus y squared. So, ang matitira, y to the negative 1, ibaba mo para maging positive. So, this is 4y. So, ang matitira sa kabila, ang matitira dito, this is 1, this is 1 also. Okay? So, 3x cubed, and then, ayan, tama. And 5 over 1. Ngayon, wala ka nang madidivide na variable. Pwede ka nang dumiretso sa multiplication. 3 times 5 is equal to 15x over 4y. Ganyan lang po kasimple. Kaya wag matakot kapag may cross multiplication. Pwede siya. Mas madali hindi to pwedeng mag-cross multiply po, Ma'am Jessa, kasi hindi po ito division. Mag-cross multiply ka lang kapag division. Ito yon. So, tapusin muna natin ang i-discuss ko yung question mo, ma'am. 15x plus 4y, which is number 4, and that's letter B. Okay? So, letter B ang tamang sagot. Letter B ang tamang sagot. Tandaan ang laws in multiplication and division of exponent. Hello, Ma'am Jennifer Catudio. Magandang gabi sa'yo. Okay, yung sinasabi mo, Ma'am, kanina, na cross multiplication, ganito yon. So, gamitin natin ulit ito. 3x cubed over 4